Kakainin yung bata. Sarap ako dito. Isda dito sa Baler, Aurora. Mas mura dito ang isda. Maganda nga yung buhay eh. Mas masarap ang buhay. Mas masarap ang buhay sa ano. Sariwa. Maliit daw eh, maliit daw. Masino! Kala ko paano ibibigkas niya. Ano? Meron na pong mayari. Patay pa natin. Kasi laki na lang. Ako ba? Ay bakit? Sabi ni Bia yung manamis na. Yun no? Yun daw. Oh, lahat na. 1 kilo lahat yan. Wow, grabe. Sariwang. Sariwang isda dito sa Baler, Aurora. Ayos. Pala. Magkano kilo? 200? 300? 300? Hindi na lang po kayo. Tambaka. $240 ang kilo. Sa Bulan Sorsogon nasa ano to? 400 to 500 ang kilo. Masarap kami sibuyas yan. Ikaw magluto. Oo, sige. Nakakalaman siya.
Uway na duyan. Uway na duyan. Ay, sa kanya. Salamat.